So, mga Lodi, magandang hapon sa inyo lahat. Mga trupang Lodi. So, papakita ko sa inyo, ito yung aking Evo Scoot 71cc. So, naka hydraulic brakes, handlebar, kapapalit ko lang galing sa CB400. Actually, papaganyan yan eh. So, ang ginawa ko doon sa mga video ko sa YouTube, kung mapapanood nyo, so ininit ko to. After ininit, saka ko tinuwid. So, paano ko natuwid? Dito ko po siya siningit sa gate. So, ipinasok ko yung handlebar, tapos hinahatak ko siya paunti-unti rito. Kaya makikita nyo, may mga gas dito yung semento. So far, maganda naman yung pagkakabaluktot kasi nga, ang ginamitan ko siya ng heat gun, high heat, naka high heat siya, kaya talagang napakainit po nito, kaya dumiretso. So makikita nyo, so ayan na po siya ngayon. So dati yan, pag ganyan yan. And then ito naman, nabili ko lang to sa mga motor shop dyan, sa kanto-kanto. Cover talaga ng ano to, ng accelerator. Kung meron kayong throttle, yan, cover yan doon. Actually, ito pala, naka quick throttle ito. So, ito yung stock niya. Ayan. So, itong quick throttle niya, nung nagpalit ako ng manibela, galing sa stock na handlebar, hindi na umabot yung cable. So, parang nandito lang siya. So, wala. Kailangan ko ibalik yung stock kasi yung stock cable, mahaba. Ayan, so pasok siya. So far, hasanayin ko muna yung sarili ko sa naka-drive ng cable. Okay naman so far, nakakangawit lang din. And ano pa ba? Ayan, meron akong nakikitang turbo. Actually, lalagyan ng extra gas lang yan, just in case. No, mix up gas. Lagayan ng yung sa mountain bike, yung clamp lang, meron yan. So, yun ang ginamit ko, clamp. And, ano pa, some cable wires na phone cable wire. Ayan, nabibili to sa ano eh. Yung mga ginagamit sa mga electric scooter, nakita ko doon. So, umorder ako. Ayan, para lagyan dito yung design. Ngayon, walang tapalodo ang harapan ng mga Evo, di ba? So, bumili ako ng ito. Actually, ano to eh, nabibili sa mga motorcycle shop. Diretso yan. Pag bumili ka, hanggang dito lang yan. May butas na dito yan, naka-ready. Tapos diretso yan. So, ang ginawa ko uli, nung nakakabit dito diretso, hinit gun ko siya. So, ako na yung nagkorte niya. Nung malambot na, para makorte ko siyang ganyan, sinasapinan ko siya ng kahoy o kaya bakal dito. Tapos pag malambot, unti-unti ko siyang binabaluktot dun sa gusto kong hulma. So ngayon, para mabilis tumigas, ang gawin nyo, kumuha kayo ng basahan na may tubig. Pagkabaluktot nyo ganun, pahidan nyo kagad para lumamig at kumorte na kagad siya ng ganyan. So ganun lang yan. So hanggang sa kumorte na siya ng nakapabaluktot. So ngayon, ito, bakit meron harapan nakalagay pang fender? Ito yung mga nabibili sa mountain bike. Kung makikita nyo, ito ano yan, di ba? Nilalagay sa harapan ng mountain bike yan. May korte yan eh. Ang korte niyan actually pag ganyan, tapos meron ditong kabitan ng mga hook, tapos papaganon uli. So kung ano yung itsura nito, yun din ang itsura sa likod. So meron lang siyang ganito, yung nakabaluktot. Ayun, nakita nyo yung nakabaluktot na yan. Yan, pag ganun yan eh. Pag ganun yan. Para doon nyo may butas yan para doon nyo ikapit. Kasama yung likod. Dito ko dapat ilalagay yung kaso hanggang dito lang. So mababasa pa rin ako. So ang ginawa ko, nilagyan ko nito. Ito naman, pinutol ko ng kalahati para ilagay doon. So ngayon, nasaan yung kalahati? Nandito ngayon yung kalahati. Ayan. Dinuktong ko ngayon dito. Kasi kahit nang sabihin natin mahaba na nga actually yung tapalodo nito eh. Pero pag mabilis ang takbo, ang lipad pa rin nandito.
tubig. So mababasa yung likod mo. So dito ko siya kinabit. Ang ginawa ko lang dyan, ano, yung glue gun doon sa dulo. Sa ako siya nilagay. So ayan, so medyo wala nang talsik. So ayan, ito makikita nyo. So ito naman, yung makikita nyo yan, ano siya, parang wireless device na stoplight and alarm. So yung alarm niya, ito. Ayan. So makikita nyo, sa mga bike shop din yan. Nabili ko to sa kaibigan ko. Nagtitinda po siya. So natatanggal yan. Bababa mo lang to. Kumababa eh. Yan. Oh, so natatanggal siya. Pwede mo siyang dalhin. Ngayon, itong function yan. So pag nakita mo ngayon yan, oh, di ba? Ito yung tatanggalin mo sa pagkaka-alarm. Ito yung alarm. Tapos yung parang isa pang alarm o busina. Hindi ko pa masyadong nagagamit. Pero pag pinindot mo yan, ganun lang. Umiilaw lang siya. Okay? So parang blinking device siya. So ito parang busina. Yun. Tapos ito yung lock. So nakalock na yan. So yun, pag narinig nyo yung beep na isa, pagkatapos ng lock nyo, ibig sabihin naka-engage. Engage yung alarm po niyan. May alarm po yan ha. So kung titingnan nyo ha, gagalawin ko tong motor ha. Oh, di ba? Ngayon, pag ginalaw ko pang isang beses ito, ayan, nag-alarm na siya. So, off mo siya. So, off mo lang siya doon. So, ganun lang siya. Ang ganda, di ba? So, ngayon, meron pang isang function yan. Pag binuksan mo to, yung ilaw niya. So, pag binuksan mo pa ng isa, so, parang meron siyang medyo maliwanag kasi, kaya hindi natin kita. Ayan, yung ganyang function. So, itong function na to, pag tinakbo mo yan at huminto, nag-i-stop oh, nakita nyo? Tatakbo ko, biglang ito. Oh, nag-i-stop. So meron siyang brake light na automatic siya, nadedetect niya. Pag tumatakbo ka, tapos bigla huminto ka, nadedetect niya, humihinto siya. So ang ganda, di ba? So, unlock. Yan. So naka-unlock yan, di ba? Kung gusto nyo bumili, ituro ko sa inyo sa FB niya. Hindi ko pa siya, first time ko siyang nakilala eh, true friend. So doon ko siya nabili. 1.5 yata ang tinda niya. So yun, so ano pa ba? Ito yung stock pipe niya, kung mapapansin nyo, bagong buff. Pinabuff ko yan kahapon. Tinanggal ko na yung Telman wrap. Okay ang Telman wrap kasi nga to protect heat, to absorb the heat and to protect your legs sa mainit. Ang problema, kapag tumatagal, nabasa, naghugas ka ng scooter, naiimbak yung tubig eh. So bumuo siya ng kalawang dito. Kasi ito lang yung binalot ko eh. So bumuo siya ng kalawang. So ang ginawa ko, si Rex, siya yung tagagawa ng mga exhaust ko pagka ano. Pero ito nakuha ko ng gawa. Yung mga ibang exhaust yan sa kanya pinagagawa. Kahit yung itong silencer, mamaya pakita ko sa inyo. So pinabuff ko sa kanya. So itong bakal na to, para bumalik yung rattlesnake pattern niya, kailangan siyang mainitan uli ng husto. Pwede mo siyang initan ng torch. Pero ang pag-init doon, kailangan pantay yung pagkakabuga mo ng init kasi doon siya magkukulay. So ako na lang, pababayaan ko na lang siya ng ganito kasi once na nag-travel ka ng straight na mainit at high rev, babalik po yan. Kasi napakinis ko na to nung nag-high rev ako sa Midaang Hari at diretso medyo matagal-tagal, bumalik yung kulay niya. So pababayaan ko na lang ganyan dahil kusang babalik yan. So ito yung sinasabi ko sa inyo, pipe na ginawa ni Rex. Napakaingay po niyan. Itong 2-stroke, alam po natin yan.
napakaingay, nakakaya sa kapitbahay. So itong tubo na ginawa niya para dito. Sabi ko kasi sa kanya, Rex, gawa mo nga to, medyo hinain mo. So humina at hindi siya medyo pino kasi masarap alam mo, actually masarap sa tuti talaga yung gantong tunog lalo na pag tumatakbo ka So since na medyo nakakahiya dito sa kapitbahay, nilagyan ko naman pagka tipong may lakad ka na lang ng magandang takbuhan, yan tinatanggal ko to. So kung dito lang kinakabit ko to. So ginawa niya yan, gumawa muna siya ng tubo na sakto doon, then elbow, then itong bilog. Tapos sa loob meron pa yung tubong maliit na butas-butas kasi pinaikutan niya siniksikan niya ng carbon fiber sa loob. Fiber, hindi carbon fiber sa loob. So hanggang binalutan niya, so nilabas niya. So medyo tumahimik ngayon. Mamaya paparinig ko sa inyo yung sound. So ano pa, and nagpalit ako ng stock pulley. Yung from stock nilagay ko ng easy pulley. So yung sticker na yan, sticker ko lang yan. Galing yan the doctor, si Rosie. So easy pull start. Yan, and sa likod, kung makikita nyo, di ba, ang taba ng wire, parang ang laking tignan Yung wire na nabibili lang, yung pambalot ng wire sa mga computer na nabibili nyo sa mga bookstore o sa Daiso ko yata nabili to. Sa Daiso Japan Home. Kaya kung makikita nyo, ayun yung balot niya. Okay naman. Cable protection din. So, ayan. And then ito, sa Daiso din, yung mga taga, isang pack yung ganon, ang laman, 10. Iba-ibang kulay. Yellow, red, blue, white. So, ito yung yellow nandito. Yung red, ubos na nailagay ko na sa ibang, siguro natitira lang dyan, blue. And then, ito yung air filter niya. So, binalutan ko lang siya ng sack para additional filter. Kasi hindi naman siya nalulunod Actually, okay naman yung hatak ng hangin dahil maluluwag naman yung butas niyan. So, additional cover ko lang. Parang design na rin. Racing Skunk 2. Bigay sa akin to ni Buntay. Ayan, kung makikita niya, Brembo filter, di ba? Ayos ba? Brembo filter ba? Hindi po. Nabibiling takip lang po 'yan sa mga rear brake fluid. So, ito yung pinaka air filter niya, ganyang kaliit. So, sa taas parang ginlugan ko lang para maidikit. So, maganda, so, di ba? Nagka-design. So, yun lang. Takip lang yan. So, ito yung additional cover ng filter. So, okay naman siya. Tinakbo ko sa ilang beses ng long tsaka sprint ride. So, yung takbong mabilis. Okay naman, nakakahinga maigi. Maganda yung takbo. Hindi ganong pigil, hindi ganong maluwag. So, additional dito sa aking exhaust. Meron tayong exhaust protection. So, ito yung mga dati ko pang tinid. Nagtitinda kasi ako dati ng gears. Meron pang natira. Ito. Meron pa yatang isa. So, kinabit ko na yung isa. Dito yan. So, makikita mo. Wala naman. Medyo na rin siguro. Init. Kasi dito madalas tumatama yung pako. Diyan ko na rin nilagay. And metal naman yung ilalim yun. So, I think hindi magbababad ng tubig dyan. So far, yun pa lang. Ito pa lang bag. Itong bag na to, kahit mga ordinaryong bag lang kunin nyo, alam mo yung mga shoulder bag. Yung shoulder bag na yun, pagkatapos nun, bumili lang po kayo ng strap. Yung ganyan yung nabibili. Binili ko tong strap, hook on strap sa Star Mall, second floor. Yung tindahan ng mga tela, sinulid. Ang dami po niyang ganito. Doon ko lang po siya nakita, na-discover. So, tinahi ko lang po yan dito. Para dito, sa kabila din po yan. So, tinahi ko rin lang yan. So, para pagka extra strap yan dyan. Pwede nyo rin pong gawin nyo. Kumuha kayo ng button. Una button ng nakalagay, medyo mahina. Pwede kayong gumamit ng shoulder bag. At ikabit nyo po yung, di ba yung dito may
shoulder bag yun, yung may string dito. Yan, ganun lang yan. Kabit nyo lang dyan. Improvised DIY lang. O diba, edi meron ka ng bag ngayon. Tapos additional dito is yung Motowolf na cellphone holder. So itong Motowolf cellphone holder, yan, nabibilang din po rin sa tropa ko dito sa may kanto, nagtitinda po siya. So nasa 550 yata ito. So napakaganda po yan. Metal po siya. So pagka kinabit nyo yung phone dyan, secured na yan, hindi na po mahatak yan. Bago mahatak yun, wasak siguro ang telepono nyo. Yun lang. And kung makikita nyo rito, ba't parang merong pang toro dito, panoro, is additional hook para sa camera. O, kasi ang ginagamit kong camera dito ay Insta360 sa mga video ko, kung makikita nyo. So kung makikita nyo, pindutin nyo lang yung link doon, nandoon yung store ng Insta360. Ayan, magagamit nyo po yan. Dito yung isa pang invisible stick, tsaka yung camera. Alright, so far yun lang po. Meron po pala akong nilagay ito. Ngayon, kung makikita nyo, meron akong bike stand, diba? Nakaklamp doon. Kita nyo? Oh. So actually pang big bike stand ito, since nung malapad kasi ito ito. So nung sinaksak ko, pasok siya. So ang ginawa ko, meron akong washer na malaki. Siyempre sobra dito, bilog. So pinutol ko lang siya. Ayan, kabilang pinutol. Kaya ang nakahook lang siya dito sa loob. So pasok na pasok yan. So parang ano lang yan, design o palimuti sa ano, pero protection din. Ayaw nyo magasgas yung stand nyo, lagyan nyo ng ganyan. Ayan. So medyo tumaas din ng konti yung scoot dahil nga dito. Kasi bumabaloktot din ito katagalan. Lalambot din yung bakal yan, masisira. So sound check tayo sa arrow pipe. Okay. Ignition. Hawakan natin ang kabilang kamay. Medyo tumahimik siya. Hindi tulad nung dati. Patayin na muna natin, medyo maingay. Alright, gising naman ang mga kapitbahay. Ngayon, kung makikita nyo, additional, ito pala, may plate ako, original Thai plate. Galing po to sa motor ko sa Thailand. Nando doon, natambak na, nasira na doon. So ayan, kung makikita nyo. So bakit ako kamo na sa Thailand? Kasi po misis ko, yes, she's a Thailander. And bisita po kayo dito sa Pasita, Macarya. Meron po kaming Pad Thai restaurant located at Macarya. You can search us at FB page Pad Thai Pasita. Makikita nyo po doon ang Thai restaurant. I-invite ko rin po kayo. So far, take out and delivery po tayo dahil MECQ. Okay, so subscribe din po kayo, Hyperscoot22, mga trupang Lodi. Maraming salamat sa inyo. Pagka meron tayong bagong setup, post natin. Subaybayan nyo po ako. Maraming salamat po. By the way, baka merong gustong bumili. Ito.
Xiaomi M365 non-pro. Kasama na po yung accessories dyan lahat. Cover cable. Ayan. Tapos binalutan ko po siya ng carbon dito. Meron pa siyang sticker tsaka carbon para double purpose. Hindi po siya mabasa. Ayan, protection. Lever, guide, cable. And naka ano na po yan. Bago pa rin po yan. Naka mono rin po yan. 2 weeks pa lang to. So mga ano na siguro 15 days, 16 days. Hindi ko po siya masyadong ginagamit para naka-preserve yung kilometers niya, yung odo niya. And we do also have here, pero hindi ko po ito binibenta. Oo. Itong isang Uber din. Uber ito naman. Inubo ko, sinamid. Excuse me po. Yan. Yung Uber na battery operated. 1,200 watts po yan. So kung makikita nyo, Uber Scoot battery operated. Ayan. So dalawa ang battery operated natin. Itong binibenta ko to 23,000. Oh, negotiable pa yan. All accessories included. Ayan. So ito naman, stock lang ito. Dagdag lang tayo ng bag, cellphone holder, bell, camera holder, lever guard. Yung sa mga Daiso, yung nabibiling pambalat ng computer cable. Hindi yan. Tapos yung mga ilaw na nabibili sa Shopee, makikita nyo. Sa harapan yan, puti. Niligay ko. 3 yan. Para lang notice tayo sa daan. Okay? So, ano pa? Ito. May butas dito. May nut. So, ang ginawa ko, lagayan to dati ng may headlight yan maliit. Sira na. Malabo na. So, ang ginawa ko, nilagyan ko na lang ng bottle holder. So, yun lang. Yan, may balot din nung nabibili sa Daiso. Nakita niya, yan yung pang cover ng cable. Yan na yan. Oh. And dito. Ito naman, nabili ko, slider. Ganun din. Kinakabit to dito. Kinakabit to sa Inmax para lagay ng ilaw. So bumili ako dalawa, kabilaan. May butas dito, sakto. Pinasok ko lang siya para makabitan ko siya ng ilaw sa likod. And the rest, okay naman. Meron po kasi siyang stoplight dito pag pinipreno nyo, umiilaw po yan. So yun mga Lodi, paalam po uli sa inyong lahat at magandang hapon po. Subscribe Hyperscoot22. Maraming salamat po. Maraming salamat. Ingat po tayong lahat. Face mask at palaging social distance and disinfect ng kamay bago hawakan natin mukha. Alcohol muna. Okay, para maiwasan natin ang pagkalat matapos na to. Nang makagala na tayo. Okay, see you around. Subscribe. Salamat po.